Ay, nako. Eto na naman tayo. Stress sa syudad. So, anong dapat natin gawin? Mag-camping, mag-bikepacking. So, tara, samahan niyo ako dito lang sa malapit. Sa Wawa, Montalban. So, let's go! So, ito na. Dito na ako ngayon sa kay Rupa campsite dito sa Wawa, Montalban, Rizal. Yun o, nagkabisita ako. Oh my God! Wow! Oops, tingnan niyo naman mga bisita ko, mga beauty. Mga bago kong subscriber. Shoutout naman kayo dyan. Kaway-kaway. Oh, pwede. So yun, papunta ngayon ako sa kabilang ibayo. Meron daw mga campsite doon na magandang paliguan.
So titingnan natin kung gaano nga ba siya kaganda. Kasi nakikita ko yung iba, doon nagpupunta. Pero doon sa pinag-campingan ko, kasi mas okay daw doon. Pero 10 piso lang naman yung kada tawid. So tara, samahan niyo ako. Explore natin yung kabilang ibayo. Let's go!
yun na nga, pauwi na ako. So nakita nyo naman yung lugar, no? Napakaganda. So that's the nature na dapat nating alagaan. Hindi dapat tayo nagkakalat. Yung iba kasi may nakita ko mga kalat-kalat dun eh. Anyway, hanggang sa susunod, kita nyo naman na may nadaanan pa akong dalawang bibi magka-date. Oh, pati bibi eh. Nagde-date din. Hanggang sa muli, sa oras, no? Babu!